Magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga Kabigulano. Magandang gabi sa inyo. At live po tayo ngayon. Ah, ah, Salamat po sa inyo sa suporta sa Bicolano Elvin Vlog. At update po tayo dun sa pag-feeding program po doon sa Santa Cruz Gate 1, Antipolo. Thank you sa one like. Shout out po sa inyo lahat. Nagluloko ang signal. Hello po sa inyo lahat dyan, mga Kabicolano. Sana po nasa kayong kalagayan ngayon gabi. At salamat pala doon sa tiyuing ko sa Antipolo. Kay kay Manoy Simo, salamat po. Kay Ate Lynette, salamat po. Saka doon po kay sa barangay Captain sa Santa Cruz Gate 1. Marami pong salamat. Papasalamat lang po ako kasi maganda po yung pagtanggap niyo sa amin dyan sa Gate 1. Salamat po sa inyo. Ayan, lalo sa mga kasama ko. At salamat din sa kanila. Shout out po lahat sa inyo dyan sa mga nanonood po. Kahit pa paano po marami pong nabigyan natin doon sa Santa Cruz Gate 1. Shoutout po lahat sa inyo. Maraming salamat po. Yung mga viewers natin ngayon na medyo nawawala Hello po sa inyo dyan, mga Kabicolano. Kanina nagluloko, no? Shoutout sa 2 like at sa 1 viewers natin, mga Kabicolano. Ayan po. Magandang gabi po sa inyo lahat dyan, sa mga nanonood. Hello po sa inyo lahat dyan. Sa mga kasama ko, kina Arthur, tsaka kay Daddy Frankie, kay GL Official. Hello po sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat po doon sa mga tumulong doon sa Gate 1. Marami pong salamat sa inyo. Lalong-lalong sa mga pamangkin ni Manoy Simo. Salamat po. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyo lahat. Meron na tayong 2 viewers. Salamat sa 2 viewers namin. Kawawa naman kami. Dalawa na 2 viewers na. Ayan po. Shoutout po kay RB Martinez. Mega love shoutout po. Hello po, ma'am. Salamat po sa inyo. Mega love shoutout po sa inyo. Salamat po sa sumusuporta sa mga vlog namin. Salamat po sa mga viewers namin na nanonood sa
Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon lang po ako nag-live kasi medyo busy po. Salamat po, RB Martinez sa pag-share po. Salamat po. Ayan. Maraming pong salamat sa 11 viewers namin. Shout out po lahat sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. At kahit papano, kanina ay nakapagsimba rin tayo. Salamat po. Ginagabayan po tayo ng Panginoon. Sial, maraming salamat po, JL. Salamat po. Nandyan ka po. Dalawa lang yung viewers namin. Salamat po. Hindi na tayo nagkakasama, JL Medyo busy na rin kami sa trabaho kasi. Kaya bihira na. Ayan po mga Bicolano, salamat po sa mga nanonood po sa Bicolano LB. Salamat po ako sa mga viewers natin. At andyan po kayo palagi. Hello po sa inyo lahat dyan. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan ngayong gabi. Salamat po RB Martinez sa pag-share. Napakabuti mo, napakabait mo. Maraming salamat sa iyo. Medyo mahina lang yung boses ko kasi medyo yung ko. Isipon yata ako. Salamat po RB Martinez. Nigalab shoutout po kay JL. Salamat po. Ayun, dumami tuloy yung viewers natin dahil kay RB Martinez. Salamat po Ma'am RB tsaka kay GLTV Official. Salamat po. Ngayon, 5 na yung viewers natin. 4 thumbs up. At yung pagpunta kasi namin doon sa Santa Cruz, papasalamat lang po ako dahil kahit pa paano marami pong tayo na bigyan ng doon ng pakain. Hello po dyan sa mga taga Santa Cruz Gate 1. Sana kita ulit tayo sa mga susunod pa. Sa ngayon po medyo busy pa kasi kaya di nakakapag antok ka na ba? Shout out mo yung enforcer. Ayun nga pala, sabi ni Mrs. Sabi daw ni Marlene, Buban, shout out ko daw yung, shout out nga pala, ano pangalan niya? Hindi, yung enforcer. Shout out nga pala dun sa enforcer ng, ng Binis. Binis, sa Taguig po. Kanina nahuli po niya ako ng nahuli po niya ako ng tawag. Pati nga po napakiusapan ko siya. Kaya saludo po ako sa kanya. Kalimutan ko lang yung pangalan niya. Yung pinakapangalan niya doon sa McKinley, Binis. Shout out dyan sa McKinley, Binis. Dyan sa Binis po, yung pasyalan dyan. Sa enforcer. Salamat po sir sa kahit pa paano hindi mo ako tinikitan. Dahil nakiusap ako ng maayos sa kanya. Kaya napakabait niya. Salud po ako sa iyo. Pag nakita kita susunod, bigyan kita ng pagkain mo. Salamat sa iyo, enforcer. RB Ate Marlene sa Lidong po. Madaming Buban. Mga kamag-anak po namin yon.
Tsaka sa ano, sa Batang, tsaka sa, ang tawag nito, diyan po sa Ligaw, diyan po sa Binatagan, sa Binatagan, Ligaw. Salamat po, RB Martinez. Ayan. Pasensya na po kayo, medyo inaantok ako. Ah, siguro dahil lang sa busog, tsaka yung ano ko. Salamat po sa inyo. Road to 2K ka na. Oo, JL. Kahit pa paano, umusad din. Ingat kayo palagi. Sana sa buti kayong kalagayan ngayon. Pasok ka ba ngayon? Ayan po, salamat po sa 30 viewers natin dyan. Tsaka 5 thumbs up po. Salamat po. Tsaka doon sa mga sa tiyoin ko po doon kay Manisimo, salamat din po. Andyan po kung kaya kayo palagi nakasuporta. Si Mobuban, salamat. Kay Ate Linet, hello po. Ayan, salamat po sa ano. Oo, may pasok ako panggabi. Oo nga, panggabi na naman ano. Dati pang umaga, no? Ngayon, panggabi na pala. Kailan feeding nyo? Wala pa. Siguro, baka di mo na ako makasama kasi medyo may ano lang, may trabaho lang. Si Mrs. may ano si Mrs. kasi may nararamdaman din kaya hindi ko maiwan-iwan. Ayan po. Siguro pag may time na lang na ano. Ayan po, shout out po sa inyo lahat dyan sa mga nanonood. Si Mami D pala, nagkita pala sila na Kuya Arthur. Shout out po kay Mami D. Kumusta na kaya si Mami D? Nakakatuwa yan si Mami D. Sana makita ni Mami D na nag-live ako para punta din siya. Hello Mami D, siya po dyan sa Tanawan, Batangas. Marami akong pinsan dyan sa Tanawan, Batangas eh. Tsaka kay Evelyn PH Channel, shout out po. May Team Kalokohan, shout out po. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Kanina kasi yung enforcer eh. Akala ko hindi ako pagbibigyan. Pati mabait siya. Salamat po. Na-share ko na po, baka tulog na. Oo nga po eh. Salamat po, RB Martinez. RB Martinez, nagla-live ka rin po ba? Minsan hindi ko kayo makita eh. Oo. Ay, paano nga doon kay Mrs.? Sabihan mo. Hindi siya pwede magtalikan. Ay, doon kay ano, tawag niya. Oo. Diyan na mag-read mo. Parang nagpakita. Salamat po. Arbis. God bless po sa inyo. Nung doon sa gate 1, nang nag-ano kami kasama namin si Evelyn PS na Frankie. Ang dami namin na pasaya doon ng mga bata. Siguro mga 10 minutes lang siguro naman. Kaya, pero masaya. Kaya, ayun. Kailan na naman kaya maulit.
2 beses na kami sa Antipolo eh, mga Kabicolano. Salamat po sa mga nanonood sa Bicolano Elvin. Sa viewers natin, 5 viewers natin, tsaka 6 thumbs up po. Salamat. Salamat sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayong gabi. Ayan. Si Tagaron sa si Karitit Mix Vlog. Hello po, kabayan. Karitit Mix Vlog, supportahan po natin siya. Isa po siyang vlogger din po. Anuhan po natin siya. Bigyan natin ng jacket si ano. Tama ba? Ay, mali. No. Erika May, suportahan niyo yung aking. Salamat po, Erika. Salamat po, Erika May Buban. Salamat po sa pagpunta sa channel namin. Maraming salamat po. Kaaridit Vlog, shout out daw, Erika May Buban. Salamat po, Kaaridit Mix Vlog. Oo. Oo. Solid Bicolano. Ayan. Magsulat ka dyan. Oo. Salamat, Noy. Namuni ka na, no? Ay, naano ka na, Noy? Meron ka ng, pin? Meron ka na ng pin, Noy? Ka-Artitic Mix Vlog. Alam ko na, muni na siya. Monetize. Oo. Monetize na to eh. Ka-Artitic Mix Vlog. Wala pa, sir. Malapit na yan. Pero nag-apply ka na, di ba? Nag-apply ka na. Kung siguro, live ka lang siguro mag-live po pa rin kami. Oo. Sabi ni Mrs. nagapara tango-tango daw ako. Hindi naman. Mag-live ka lang lagi, Noy. Wala pa rin ako eh. Pero, nag-email na sa akin. Ayan daw, sabi ni Team Galokohan, shout out daw, Bimboy. Salamat po, Team Galokohan. Magandang gabi sa'yo. Tsaka kay Kuya Arthur. Salamat po. Sir JL na wala ka na. Salamat po, JL. Oo, Ma'am Martinez, siguro baka may pasok kasi po yon. Baka siyempre nasa trabaho siya. Baka ano na. Nigalab shout out daw kay Team Kalokohan. Ayan po, salamat po sa mga nanonood. Sa 6 thumbs up po natin dyan. Tsaka 5 viewers. Ayan, dumami na yung nung pinag-share ni RB Martinez. Salamat po, ma'am. Mahirap kasi mag-live kasi maraming mga busy yung mga tao. Manoy, RB lang po. Sige po. Sige po, RB. Salamat po. Ayan, mabait din talaga si RB. Salamat sa'yo. Magandang gabi sa'yo. Ayan po, Team Kalokohan Official. Mega love shoutout po. Mega love
Mega love shout out sa lahat na nandito. Salamat Team Kalokohan. Magandang gabi dyan sa inyo. Dyan sa inyo. Sa Oliveros. Support natin si boss mga kabig. Yan, mega love shout out po. Sabi ni Gary Edit Mix Vlog. Salamat po sa 6 viewers natin dyan. 7 thumbs up. Ayan po. Ang oras natin ay 24 minutes na po tayo. Mga 40 minutes lang tayo. Okay na po yun. Hindi na kailangan mahabang ano. Salamat po sa mga Manoy mga turog na igwa naman laog bukas. Ay, oo, salamat po. RB, salamat po Ayan po, salamat po sa inyo. Ayan, salamat. Salamat po sa mga nanonood ng mga vlog namin. Salamat sa mga viewers natin. Ayan. Sana lagi kayong manood ng Bicolano Elvin Vlog. Marami po tayong mga bagong upload. Ayan po. Sana makatulong din po tayo sa araw-araw. Hello po sa inyo dyan, sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat dyan. Gumanda ng intro mo, sir. Ano yan, Noy? Ginawa lang ni, John Paul. Yung anak ko. Oo. Salamat, Cardit Mix Vlog. Supportahan po natin si Cardit Mix Vlog. Tara na, feeding na tayo. Okay na pa ako. Sige, pag na, siguro. Sa ngayon, Team Kalokohan, hindi pa ako makaano eh. Kasi, may, si Mrs. may sakit kasi. Kaya, hindi pa ako makaporma eh. Siguro baka pag na, okay na. Okay. Okay na mga edit ng video mo, Kuya Elvin. Oo, si John Paul nag-edit eh. Okay na rin. Kahit papano, shout out pala kay John Paul. Salamat sa pag-edit. Opo, Team Kalokohan. Okay, sige po. Siyempre, family first muna. Opo, ang pagbablog, andyan lang po yan. Hindi po mawawala yan kahit anong oras pwede. Pero isipin din natin yung hanap buhay muna. Tsaka, kasi pag hindi tayo naghanap buhay, wala tayong pang sa pamilya. Kailangan hanap buhay muna. Anak mo si John Paul. Opo, Cardit Mix Vlog. Anak ko po. Siya po yung nag-i-edit. Mga nakaraan kasi yung edit. Masyado ngayon medyo okay na rin. Pa-shout out kay Bimboy. Nasa baba si Bimboy. Bimboy! Shout out daw sa One Official TV. Ayo, thank you for my tito, Bicolano Elvin. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Bimboy. Sa pag-shout out sa mga natin. Mga katropa natin. Salamat po sa inyo, sa mga nanonood. At minsan po siya nag-shout out, pero magaling din po yun eh.
Ako kasi medyo mapaus ang boses. Bimboy, TikTok ka muna. Patiktokin ko siya mamaya. Ayan, salamat po sa 6 viewers natin dyan. Galing ni Bimboy mag-shoutout. Oo, Noy, magaling talaga. Susunod, siya na lang daw magbablog. Hindi na daw ako. Siya na daw magbablog. Alisin na daw yung Bicolano Elvin. Hello, John Paul. Ayan yung anak ko. Siya yung natin. Shout out kay John Paul Buban. Sabi ni kay Carretet Mix Vlog. Salamat, Noy, sa pagpunta sa channel namin. Hindi ka pa ba, parang nag-live ka ba sa YouTube? Hello po kay Edmond Balse. Ayan, si Edmond Balse. Salamat po, Edmond Balse sa pagpunta dito sa channel. My Vlogs. Ayan, hello po kay My Vlogs. Salamat po, Edmond Balse sa pagpunta sa aming channel. Ritz Falcon TV. Eagle, shout out po kay Ritz Falcon TV at saka kay Eagle TV. Ayan. Ali Diyos. Hello po sa inyo lahat dyan. Shout out po. Suportahan po natin yan. Mga channel na yan. Ayan po. Hindi pa kasi sir, wala pang time mag LS eh. Okay. Sige po. Ardited pag papasyal din ako sa iyo. Ayan, kay alin po yan kay Edmond Balse, Angelo, Alicante, Cucumarte. Ayan po, shoutout po dyan kay Angelo, Alicante, Cucumarte. Ayan, salamat po. Salamat po sa suportahan po natin yan. Galing po yan kay Edmond Balse. Salamat po, Edmond. Gandang gabi po sa iyo. Sana po ay nasa mabuti ang kalagayan palagi sa araw-araw. Hello po, Jabels. Tamsak Dan. Hello po, magandang gabi sa iyo, Jabels. Ayan, si Jabels. Marami pong salamat po, Jabels. Salamat po sa pagpasyal po dito sa channel ni Bicolano Elvin. Ayan po kay Lintek. Si Lintek po, Mua, kapitbahay. Shout out po kay Lintek, suportahan po natin 'yan. Salamat po sa pagpunta dito sa channel ni Bicolano Elvin. Maraming pong salamat. Isa po sa vlogger din po si malakas na po 'yan si Lintek. Yan. Magaling yan mag-live. Suportahan po natin si Ma'am Jabel, Jabels, hello po. Yan si Ma'am Tik po. Muha to all, God bless. Salamat po, Ma'am. Nakaraan pala nandiyan kakila kapitbahay natin diyan. Kila Mark. Ayan. Salamat po. Pinakilala ka po sa akin ni Mark. Sana mag-guitar rin tayo. Mega love shout out po sa channel namin. Jabels, hello po. Magandang gabi po sa iyo. Salamat po sa pagpunta sa bahay namin. Ayan po, kumusta po kayo? Ngayon lang kami nagkaano ni Lintek. Internet talaga dito, kainis. Estatwa lagi. Oo nga eh. Kami nga nawawala lagi yung Pumunta po ako nakaraan sa live mo pala. Ang galing mag-live kasi Ayan po, suportahan po natin sila. Mga
kasama natin sa pagdating sa vlogger. Maraming salamat po sa inyo mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. At lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, nandiyan po kayo. Kundi dahil po sa mga viewers natin, wala naman po tayo. Kaya nagpapasalamat po ako. Nasabi ng pamangkin ko po na punta daw kayo dito sa bahay. Nandiyan po ba kila ano? Kila ang tawag nito? Pumunta ka ba sa LS ko? Opo, pumunta po ako. Baka sandali. Baka sa video mo lang siguro nag-comment ako doon. Tama, sa video lang pala. Sa video lang pala. Ma'am Lintek. EJ Dulog TV, mega love shout out po. Magandang gabi po sa iyo. Ayan. Yan po yung channel ni puntahan po natin yan. Si EJ Idulog TV. Salamat po, EJ. Pumunta ka ngayon lang kita. Kumusta na pre? Miss you. Mega love shout out sa iyo. Hello po, ma'am. Sana bago ka umuwi ng magkita po tayo. Okay lang pre, kahit pa paano. Ayan, nakaraan, sayang, hindi ka sumama doon sa feeding natin. Ayan, salamat po sa mga viewers natin, 11 viewers, 11 thumbs up. Salamat po sa inyo. AJ Idulog TV, Jabels, mega love shout out. Ayan, maraming salamat po. Salamat po sa inyo lahat dyan sa mga... Ayan, kay RB, mega love shout out, AJ. Ayan, salamat po. Maiwan anak ko pre, dalawa, nahihirapan. And host, what time feeding program mo at saan? Sa ngayon, hindi kami makakapagding kasi ayan po. Ayan. Bakit gayon? Ayan po. Gina Alvarez Vlog, shout out po. Thumbs up Dan. Maraming salamat kay Gina Alvarez. Magandang gabi po sa iyo. Sana mga mabuti kang kalagayan ngayong gabi. At salamat po sa pagpunta sa channel ni Bicolano Elvin Vlog. At salamat po. Nandyan ka po. Maraming salamat po sa inyo, sa mga viewers natin. Ayan. At ba't nawala? Ate Gina, thanks po, sabi po ni RB Martinez. Ayan po. Nag-pull back cleaning program. Bakit kaya gano'n? Tama ba yung ginagawa ko? Nakalagay rin moderator. Ganon. Hindi ko mabigyan ng si Ma'am Len. Ma'am Len, hindi kita mabigyan ng hindi ko Iba na ako. Hello po, Ma'am. Magandang gabi po sa iyo. Kumusta po? Salamat po sa pagpunta sa channel ng Bicolano Elvin. Kuya Bicolano Elvin. Ayan. Salamat po. Iba na ako. Magandang gabi po sa iyo. Salamat po sa pagpunta po sa Yung kasi yung channel niya akala mo nagmumu siya
si Ma'am Len. Salamat po, Ma'am Len. Isa po siyang vlogger. Ayan. Iba na ako. Shout out po. Iba na ako. Magandang gabi po. Bahay namin ng Bicolano Elvin Vlog. Maraming salamat po sa iyo. Suporta po. Ayan. Kailan ka po, Ma'am Len, magla-live? Pag puntahan po kayo namin. Lalong-lalo na po sa mga nanonood dito ngayon at mga kasamahan natin vlogger. Samahan at puntahan po natin si Ma'am Lente sa pag po siya nag-live. Tsaka si Ibana ako, AJ Idulog, RB Martinez, at sila GL, TV Official, Arthur Sia, si Mami D po, Daddy Frankie. Pag nag-live po, pasyalam natin sila lahat para tinagas rondo. Amo, salamat. 2 AM to 5 AM sa Europe. Aba, doon kasi nakatira to si Ma'am Lentex sa Europe. Ayan, yun po yung bahay niya po, mga ka-Bicolano. Ayan po yung bahay ni Mick. Salamat po, ma'am. Suportahan mo din po kami pag po nag-live ka. Salamat po sa pagpunta sa channel ko. Panoorin mo yan, host. Okay, sige. Panoorin po natin yan. Pasensya ka na kasi medyo bago lang po ako na nagda-live kaya hindi pa ako gaano kasanay sa mga discarding malulupitan. Ayan. Iba na ako. Shout out Daddy Frankie. Ayun, Daddy Frankie tulog na yata. Shout out po Daddy Frankie. Ibigan po natin yan. Mabait po yan. Pagdaininda magpunta. Pasabugin ko ang harong ninda. Ay. Yo, shout out Ibana, Arthur Sia. Ayan. Morag talaga si Arbe. May problema ka sa LS mo, call mo ko. Call mo lang ako. Ay, okay, sige. Salamat po, Ma'am Len. Oo, sige po. Sige po, tinapakabit. Salamat po, Ma'am Len, asahan ko po yon. Pupunta po kami sa iyo. Marami po tayong i-invite din po. Iba na ako. Kapulong Mami D. Shout out po kay Kapulong Mami D. Namimiss ko nga si Mami D. Kasi nakaraan pumunta siya kila Arthur, Kuya Arthur. Binapapunta kami doon. Hindi na kami nakapunta dahil busy rin po. Kaya ayan, iba na ako, Lentek. Ayan, ayan, magkakilala ko sila. Kahit paano po ay nagkakakilala na tayo nina. Iba na ako, Andrea Di Channel. Shout out po lang kay Ma'am Andrea Di Channel. Kanina naka-live yata siya kanina. Busy kami, di ko napuntahan eh. Yung need na WhatsApp at saging dito lang po para sa inyo. Ayan po, sige po. Ayan, puntahan po natin yan. Sina Len, Tek. Ayan. Iba na ako, RB Martinez. Ayan po, 47 minutes and 30 seconds. May pin ka na ba, host? Bale yung pin, parating na rin po yung pin. Kasi parang nag-email na kasi po yung Google Ads. Salamat po, Ma'am Lynn po. Si Ate Leyte 143. O nga pala si Ate Leyte 143. Shout out po. Beverly Baba, hello po. Si Beverly Baba, hindi pa napunta yata sa channel ko
Salamat po sa pag-invite. Salamat po. Chingko Ane. Hello po. Salamat po kay Ivana ako. Evelyn PS channel. O nga pala. Hindi. Wala. Tulog na siguro si Ma'am Evelyn. Mabait din po yun. Ayan. Ma'am Len, tatawag po ako sa iyo pag mag-chat po ako sa iyo. Naayos mo na ba? Kung hindi, maayos ko bukas. Dito ako bukas sa bahay. Help kita dyan. Sa bahay mo. Sige po. Papatawag ako kay sa pamangkin, kaibigan ko. Sige po. Sige po, ma'am. Ay, bukas po tawag po ako sa iyo. Ayan. Kasi malakas na to si Ma'am Ma'am Len. Ayan. Iba na ako kay Beverly Baba. Ayan. Shout out po kay Beverly Baba. Tsaka kay Gina Alvarez. Ayan. Salamat po, ma'am. Salamat po sa 14 thumbs up at 5 viewers po natin. Yung iba po kasi medyo linggo ngayon, medyo mga pagod na at patulog na po yun. Thumbs up dan. Yeah. Marami pong salamat, ma'am. Salamat po sa inyo. Ayan po. Salamat po dun sa pagpiding namin sa Antipolo. Sa Gate 1 po yun. Sa Santa Cruz. Maraming salamat po. At salamat po kahit paano. Iba na bahay nyo po. Sabi ni Ma'am Len. Jabels. Hello po. Ayan. Salamat po kay Ma'am Len. Lagi po ako, Ma'am Len, kapitbahay po tayo. Lagi po kita pupuntahan. Basta alam ko na rin po yung binigay mo sa akin sa schedule na pupunta po ako doon sa channel mo po. Salamat po. Kwentuhan po tayo bukas. Matagal ka na po sa sa Europe, Ma'am Len. Gina Alvarez po, bahay ko. Okay, sige. Jean, si Ma'am, oo. Ibig sabihin, si Ma'am iba na ako. Gina Alvarez talaga yung niya. Tama ba? Yun ang bahay niya. Ayan, tagal po, 27 years na po. Tagal na, Ay, opo. Tagal na pala, Ayan, mag-iingat ka po palagi, ma'am. Ma'am Len. At nakikita ko naman po yung mga pag nag-ELS ka po. Sa susunod po, lagi po akong pupunta sa inyo. Salamat po sa mga viewers ko. Sa mga viewers ko ngayong gabi. Mega love shoutout po lahat sa inyo. At salamat po sa support sa Bicolano Elvin Vlog. Marami pong salamat. Kahit pa paano po nandyan po kayo. Pagpunta sa channel namin. Saka lalong-lalo na po si RB. Salamat po. Ganyan yung viewer. Buti nag-share si RB. Salamat po Sa babayan din po natin yan. Tagaligaw City, Albay. Ate Ivana, wag pong iiwan si Manoy. Kaya na tao Kasi zero yata nanonood, isa lang, RB lang. Sabi mo, napatawa tuloy ako. Lagi malungkutin ako pasensya na po kayo kasi yung ko, pag isa kasi nanonood, siyempre malulungkot ka, di ba? Yung mga hindi po
monetize, papuntahan na lang sa akin. Help ko. Basta sabihin mo lang galing sa'yo. Salamat po, Ma'am Len. Sige po. Ah, marami po tayong mga hindi pa po na-monetize. Paano ko na lang po sa'yo. Salamat po sa help mo po sa amin. Lalong-lalo na dito sa mga kasama ko. Iba na ako, na GL, mga kasama natin, in Arthur, Daddy Frankie. Makikilala niyo po yan. Yan si Arvin Martinez. Tsaka sila, ayun, salamat po sa inyo. Tawa talaga ako kanina kasi pumunta po ako kanina ng Bines, diyan po sa Bines. At nahuli po ako ng enforcer. Tapos nahuli na po ako ng enforcer. Na wrong way ba po? Pag mayroon talagang hindi ka nais-nais. Pero huwag natin sabihin malas kasi hindi maganda yun eh. Pero hindi talaga parang, iwan ko ba? Bakit ganun? Shout out kay Kot Malinaw. Ano ba? Tama ba? Kutit Malinaw. Shout out po kay Kutit Malinaw. Hello po, Kutit Malinaw. Magandang gabi sa iyo. Salamat po sa pagpunta sa channel ng Bicolano Elvin Vlog. Maraming pong salamat, ma'am. Kutit Malinaw po. Hi sir, hello din po, ma'am. Ayan. Maruoy Guto. Ay, ano? Tama ba? Hi po, Wilburn. Kay iba ang galing. Wilburn po nang galing. Hi po, Tito. Magandang gabi Hello po kay Wilburn. Hello po. Ayan po Will, pang Marikina po. Salamat po kay Ma'am Len. Napakabait po niyan. Pupuntahan ko po yan lagi. Pasyalan mo ako maya okay. Ipagraduate. Okay. Sige po. Salamat. Sige po, ipag-graduate kita. Okay po, salamat po. Ayan. Mga anong oras po, ma'am, uli? Sige, tingnan ko na lang po sinabi mo. Ayan po, magandang gabi. Si Ma'am Evelyn PH Channel. Magandang gabi po, ma'am. Ayan, napakabait din tong kaibigan na to. Si Ma'am Evelyn. Hello po, Ma'am Evelyn. Akala ko tulog ka na eh. Hello po, Ma'am Len. Abi, full pack po na gita, Ayan, salam. Naman. Ate Evelyn, andyan eh. Salamat po, Ma'am Evelyn, Hinahanap kita kanina eh. Kasi isa lang viewers ko eh. Buti nandyan si Arbe. Ngayon, dumami na. Salamat po sa pagpunta nyo. Ayan, dumami na yung viewers ko. Shout out po kay Madam Evelyn PH Channel. Sabi po ni Ibana. Ako. Ayan. Ma'am Len, Tek, pwede po ba na tulungan natin si Evelyn Channel? Pwede po yan. Ayan po pala. Si Ma'am Evelyn po, tulungan po natin yan. Evelyn PH Channel. Ayan po, Ma'am Evelyn. Tutulungan po tayo ni si Ma'am Lentek. Ayan. Punta po kayo dyan sa bahay niya. Kikilala niyo po siya, Ma'am Evelyn. Search nyo lang po. Andyan po, nakikita naman po sa Ayan. Salamat iba na ako. Salamat sa suporta, be. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Evelyn. Ayan. Mayroon po sa iyo tutulong na para po mas lumakas ka po. Ayan. Salamat po sa mga nanonood sa Bicolano Elvin. At Ma'am Evelyn, kasama po namin yung pag-feeding nakaraan. Salamat po, Ma'am Evelyn. Isang linggo na po tayo hindi nagkita. Ayan. Evelyn, full pack na video mo. Suporta. Ay, tama ba? RB, 100% po help ko kayo. Dito lang po ako. Ayan. Salamat po. Ayan. Evelyn, full pack na video mo. May young guest. Ayan.
Salamat po yan kay Ma'am Len Tech. Yan. Ayan. Ayan po, mag-iisang oras na po. Tama ba? Mag-iisang oras na tayo, hindi pa? Ay, oo. Mag-iisang oras na po. Pero kanina, yung viewers natin, isa lang. Opo, shoutout kay Lintek, host no day and time is mo para pagsugod ko. Ay, oo Kay nga Arvin pala, ano. Martinez. Tama nga naman talaga, no. Dapat talaga may oras yung pag-live ko, ano. Ay, oo nga. Oo, tama, tama. Kay Salamat Ma'am- po, Ma'am Len. Host, anong day ang time ang LS mo para pasugod ko support yung mga Team Lintik ko. Ayun, maraming salamat. Tama po yan. Shoutout Sige kay po. Arvin Martinez, Um, Ma'am Lintek. Gagawa po ang time tsaka kung anong oras po mag-LS. Sige po, Ma'am Len. Salamat po. At andyan ka po talaga. The best po. Ayan, maraming pong salamat. Supportan din po kita, ma'am. At RB Martinez, okay lang po yung mga channel. Huwag niyo pong alalahanin. Ayan. Pagdating tawag ng panahon. Ayan. Maraming pong salamat. Galing po yan kay RB. Ayan. Good evening, friends. Ayan. Kay Ma'am Len. Ayan. Galing po yan kay Evelyn. Yan po. Sabi po ni Evelyn PH Channel, Len, take good evening, friend. Ayan. Salamat naman. Maging friend na po kayo. Marami akong team ng mga Oragon. Ayun. Yun naman pala. Boom! Isang boom na ano to Ayan. Salamat po sa mga Oragon dyan. Mga team ni Ayan. Ayan po, si Kabayan din. Bicoles, supportan po din natin to Len. Kababayan po natin to, si Rod TV Vlog. Kumusta, Noy? Ayan. Noy. Ayan po, puntahan po natin si Ma'am Len. Ang channel niya po, Len Tech po. Ayan, makikita po nyo. Shoutout po. Ayan. Rod TV Vlogs po. Supportan po natin to. Palakihin din po natin yung bahay niya. Ayan. Ate Evelyn, if may time ka po, punta ka po sa LS ni Ma'am Len. Ayan. Sabi po ni RB. Yan, napakabait boto niya RB. Napakabait niya. Babayan din natin. Isang malulupiton din niya na kasama natin sa vlogging. Ayan, Evelyn PH Channel, Road TV Vlog, Miguel Lab Out Road, kapatid. Ayun. Maraming pong salamat, Ma'am Evelyn. Salamat po. Ayan po. Supportan din po natin si Kuya Rod. Rod TV Vlog po. Ayan po. Ayan. Salamat po sa inyo. Salamat po, Kuya Rod. Ayan po. Ayan po, nagbaba ng link si Ma'am Len. Punta po kayo dyan. PM po sa kanya. Ayan. Ayan. Ate Evelyn, wag niyo po akong alalahanin. Punta din po kayo sa LS ni Ma'am Len. Support po kita. Ayan. Galing po kaya RB. Ayan. Ayan. Maraming pong salamat sa inyo sa mga nanonood sa Bicolano Elvin. Salamat po. Dumami na po yung viewers natin. Kanina po isa lang. Ngayon, marami na po. Salamat sa inyo. Ayan. Salamat po. RB, bot help ko kayo. Ayan. Sabi ni Ma'am Lynn. Maraming salamat, Ma'am Lynn Tech. Miguel Lab, shout out po sa iyo. Sana po pagpalain ka po ng Diyos at layo ka sa kapahamakan at lagi po natin tatandaan na magdasal din po tayo sa araw-araw, gabayan po tayo ng Diyos na mapabuti po tayo lahat. Maraming pong salamat sa inyo. Mamaya-maya po at paalam na rin po ako kasi 1 hour lang po yung ko. Bukas po mayroon pa tayong mga pasok. Pero kwentuhan po tayo bukas, Ma'am Len.
Dito ka lang po sa Parkview pala. Sige po. Kwentuhan po tayo bukas. Pagkatapos ko po ng trabaho ko po. Ayan. Evelyn PH channel, okay Bobby, daanan ko kayo ni Kuya Bicolano Elvin. Daanan muna. Ha? Okay be, daanan ko muna si Kuya Bicolano Elvin. Ayan. Maraming salamat. Evelyn Lintek. Thank you po. Ayan. So, at nagpunta ka po sa channel ko. At papasyalan ka po lagi ni Ma'am Len. Channel mo. Lintik po. Manoy pin mo. Ano tawag ito? Manoy pin mo po. PM mo po si Ma'am Len. Opo. Sabi po yan ni RB. PM mo daw. Sabi ni si Kuya Rod. PPM siya kay Ma'am Len. Ayan po, para po matulungan po natin yung Alam mo, para sa mga kabutihan loob talaga yung mga ginagawa natin, mga kasamahan natin. Mababait po sila. Hindi po sila yung mapagsamantala. Tinutulungan nila yung mga bawat na maliliit na mga channel na katulad natin. Maraming pong salamat sa inyo sa mga tumutulong po. Boss po ako papasalamat. At dito po sa harap ng part bahay mo, lapit mo lang sa bahay. Dito sa harap ng part ng bahay mo, lapit mo lang sa bahay. Saan ka po ngayon, ma'am? Kaya lang gabi na, matutulog na. Bukas na lang po. Bawal magpuyat, support muna kita. Ayun ang malupit. Ayan. Salamat po, RB. Salud po ako sa iyo. Dalawahin ko pa. God bless po sa iyo. Sana pagpalain ka ng Panginoon. Maganda yung kalooban mo. Lahat naman tayo, maganda yung kalooban natin. At iwasan lang po natin na magbigay ng hindi magandang mga para sa mga tao, mga gawin po natin yung mga mabuting gawa sa buhay. Kaya salud po ako sa inyo, sa mga viewers ko ngayon at tumutulong sa atin. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa Bicolano Elvin Vlog. Maraming pong salamat sa inyo. Dito sa bahay, kakarating lang namin. Sige po, gusto mo puntahan kita ngayon. Sino nga yung Si Leo? Si Janjan? Andyan pa ba si Janjan ngayon? Si Leo? Ma'am Len? Dito sa bahay, nakarating lang namin. Okay. Hindi ko alam yung bahay mo dyan eh. Sige po, pag pasya lang kita ngayon saglit, para makilala din kita. Nandyan pa yata si Leo. Sige po, para ibaba ko muna ito. Nila, napaka-supportive nila sa atin. Shout out po. Napakabuti mo. Ne. Hintayin mo nga si mama. Hintayin mo po ako ngayon dyan. Pupunta ka dito. Oo. Ay, shout out ka muna dito. Shoutout po kay Lentik na sa bahay nila. Shoutout sa mga viewers natin, RB Martinez. Shoutout po sa iyo kay Rod TV Vlog. Shoutout po sa iyo, Kuya. Evelyn PH Channel. Ingat ka po, Ma'am Evelyn PH Channel.
Shoutout po kay Arthur Sia, ang the best vlogger for Philippines. Tsaka po si Kuya Bal Santos Matubang. Shoutout po kay Bal Santos Matubang, kay Kuya Bal. At sa kanyang puging anak na si Kalinga Prab. Maraming salamat po sa panonood. Sabi ni RB Martinez, Manoy, habang may natitira pa pong kunting buhay, maging mabubuting tao po tayo sa kapwa. Salamat po kay Sir Ayan RB. po, maraming pong salamat sa inyo, kay RB. Nagsalita po si Bimboy. Salamat po. At salamat po sa suporta nyo. Ayan po, papalam po muna ako. Maraming po salamat sa inyo. At God bless po. Salamat po kay RB Martinez, kay tawag nito, Ma'am Len, tsaka kay Ma'am Len, magpunta dyan sa iyo. Baka bukas na lang po. Medyo maaga po ako bukas. Salamat po, Ma'am Len. God bless po. God bless. Maraming pong salamat. RB, kay Kuya Rod TV. At salamat po. Sige po, maraming pong salamat. Sa mga nanonood sa Bicolano Elbrin, God bless po. At pagpalain po tayo ng Diyos. Maraming pong salamat. Bye-bye po.